So, maralayas kami. May pupuntahan kaming event. Na ko yan ka. Eka, puro ko yan, mga ano yan, garo perya, anda kulaon ang perya. Kaya, kuyan, tapos ng winter, nakakuya na kami. Maninipis na. Hello, kuyan. Naglalakaw na nakapark na kami. Hali na kami sa parking. Papunta na kami ngayon sa Eka. Yan siya. Papunta kami ngayon idi sa Eka. Yearly event. Ayan na. Maaraman ta kung anong mga nasa loob. Yep. And yeah, that's awesome. Have a good day, guys. Thanks. Palaog na kami. Oh, anong sa itinerary? Breakfast. Sige, breakfast. Anong kitang ano? Hanap kitang ground. Masali kitang break. Hindi nang entrance. Amot man. Naghanap kaming be-breakfastan. Nagbalon kami ng sandwiches tapos drinks. Una naghanap kami, ayan, kakuha na kami. Laog na kami dito sa mga animals. Kaya iba na ang parong.
dyan na kami. Muna niya, una kami digdi. Ano? Hindi na kita. Ini na lang pupuntahan mi. Tapos mabalik kami digdi ta makawat uli sa playground ay sa mga carnival si Cass. Tapos digdi na kami matambay ta may show dyan. Ay, nagkaroon mga produce din, grains. Different May coffee. kinds of grains yan. Really? Ini pala ng pwedeng i-decompose, yung ma-compose. Food scrap. I am so excited. Hi! Come inside, build your own drone out of blocks.